Okay, what's up mga ka-dreamers? Karon ata karon diri sa Barangay Mabulo, Cebu City. Diri sa atong new office diri sa Mabulo. O karon ato karong sudlon ang atong pinakanindot nga office diri sa Barangay Mabulo, Cebu City. Karon nagprepare na sila mga ka-dreamers. Karon nata sa sulod diri sa opisina diri sa Barangay Mabulo. Ato makita karon ang pinaka nice kayo nga office. Grabe. Hindi ko makapaniwala mga ka-dreamers na makapunta ko dito. Grabe ang feeling. Nandito po ang presidente natin, si Pres Rinranchi. Sa kanitang staff nila, nag-prepare sila para tomorrow na event. Kaya nandito sila karon at makita. Hello, kaway ma'am, kaway. Kaway. Nakaroon sila rin mga ka-dreamers. Hello. What's your name na to, ma'am? Hello, I'm Grace. Si Ma'am Grace. Hello, ma'am. Grace. Hey, ba to Grace? Grace, okay. Ito ba ka-dreamers, nag-prepare sila sa binyo para ugma sa big event sa blessing diri sa Barangay Mabulo, Cebu City. Diri sa grabe na pinakamalupit na opisina dito sa Cebu City mga ka-dreamers. Makita karon ang pag-prepare sa atong binyo para ugma. Okay mga ka-dreamers, good luck po mga ka-dreamers. See you tomorrow. God bless po, ka-dreamers.